Hey, what's up mga koys? Welcome back to my channel. Okay, so lumabas ako mga koys ng 9:30. Okay, so nandito ako sa tambayan ngayon. Tapos yun, pinasokan na rin muna ako ng booking mga koys. Okay, so tingnan natin ulit mga koys kung magkano sa buong maghapon. Medyo minalas kahapon mga koys eh. Okay, so 500 plus lang ako kahapon mga koys. So lumabas ako ng 9 din, tapos umuwi ako ng nabot ako ng 11 ng gabi kahapon mga koys. So tapos 500 plus na. Okay, so yun, titingnan ulit natin kung magkano sa buong maghapon ngayon mga koys. Okay, so let's go, let's get it done mga koys. First booking mga koys, 1.7 kilometers mga koys. Okay, so sa Marin Rosario 63 yung fare, so all goods. Okay, so let's go mga koys. Ang pa is Ma'am Patricia po. Is bali 429 po ma'am. 71 po. Thank you ma'am. Okay, so all good sa first booking mga guys. Okay, so balik na ng tambayan and waiting sa bagong booking mga guys. Okay, see you mga guys. Jollibee apps ulit. Happy picture. Let's go. Pag ito merchant na ito mga guys, literal na mabilis talaga. Epsa. Pasok lang ng booking mga guys, pagdating ko dito hindi pa nga ako umalis dun sa area, naka-ready na. Okay, so 1.6 kilometers mga guys, 4 minutes sa loob ng EPSA EPC to mga guys, for sure. Let's go. As usual mga guys, barya-barya ulit tayo ngayon maghapon. Pangalawang barya na to mga guys. Okay, it's all good na guys, as long as me around. Okay, so 10:58 pa lang, mag-11 pa lang. Kahapon 11 saka pa lang yung unang booking, ngayon mag-11 pa lang pangalawang booking na. Okay, so maraming case na rin yung ganito, no? Maraming case na rin yung ganitong pangyayari. Sunod-sunod sa umaga, tapos sunod-sunod din yung tambay sa hapon. Depende pa rin. Hindi kasi natin hawak yung, syempre, yung isip ng mga customer natin. Kung kailan sila o-order, kung kailan sila hindi o-order, hindi natin yung hawak. Kaya as long as may pagkakataon, biyahe lang ng biyahe mga koys. Biyahe lang ng biyahe. Pag walang booking, pwede naman matulog mga koys. Tulog sa motor. Kaya ako di ko iniiwan yung motor mga koys para pag natulog medyo komportable. Hello. Hello sir, good morning po. Sir, sa EPC po ba ito? Hindi, AMP Steel Corporation. Sa EPSA sir. Ano ulit pangalan ng company sir? And Steel. Tapat ng PNP. Stop ka na. Kita na kita. Saan kayo sir? Sa tapat po ba? Sa right side mo. Right side. Okay. Ayan, dito ako sa taas. Ayun, okay po. Sige po, ampa. Thank you sir. So, labasan doon or dito? Dito I think. Dito. Yes.
Morning, sir. 823. Sukli, sir. Bali 177 po. Po. Food safety. Sir, nilapag lang yung pagkain dun sa... Okay. So, yun mga guys. All good sa pangalawang booking. Waiting ulit tayo panibagong booking mga guys. Okay. Ay, sa pangatlong booking mga guys, bali Starbucks. Tapos 5.2 kilometers mga guys, medyo malayo-layo. Papuntang Navelleta to mga guys. Pero all goods lang kasi 100 plus naman yan. 101 yung fare mga guys. Okay, so let's go mga guys. And we're here almost. So yeah, Santa Monica. Okay, 2, 3, 8. Japit po. Ito sir. Okay po, thank you po. There you go. Ding dong. Ganda mga boys. At 24 po. Ay, okay na po ata. Thank you sir. Ay. Okay, we're good mga boys. Bali 101 yung fare, tapos 26 yung tip, so all good. Okay, so medyo malayo-layo mga boys. Doon ako dadaan sa may highway para malay mo may ligaw na booking doon, di ba? So we'll update you na lang ulit mga boys. Ouch. Okay, so pangapat na booking mga boys. Ali McDonald's Mecara Corporate mga boys. Okay, so on my way home na sana ako mga boys. Matutulog sana muna ako, tapos babalik sana ako ng 5. Kasi antok na ako mga boys. Okay. Express po. Okay. Uy, nabiyahe pa ako Okay, sa 4.1 kilometers mga guys, about 8 minutes pagka walang traffic. Okay, let's get it done mga guys para makatulog na. Let's go! Good afternoon po. Kamang Jomilin mama na. Ito po, cash po. Okay, rings mo. Thank you po. Okay na mga guys. Okay, what's up? Okay, pang 5 booking mga guys. So, dito sa Tansa, bali pick up po dyan lang sa may malapit lang. Tapos ang deliver dito lang, malapit lang. Okay, so 60 yung fare mga guys. All goods. And then, as you can see mga guys, gabi na. Gabi na yung pang 5 booking mga guys. Hindi lang yan. Importante meron. Sagid lang po. Ay. Bas na. Okay ma'am, thank you po. Good evening po. Salamat po ma'am. We're good sa pang 5 booking mga boys. Pang 5 booking po lang mga boys. Alas 7 na, mag-alas 8 na mga boys. Okay. That's life. Okay, so we're up sa pang-6 na booking mga boys. Lina pa to eh. Okay, so pag dito sa Tansa talaga mga boys, bihira lang talaga yung mga
yung masasabing matitinong merchant. Ang tatagal talaga ng mga merchant dito mga boys. Hindi gaya dun sa tinatambayan ko sa Rosario, puro mga instant yung merchant dun eh. Okay, kaya lang no choice mga boys kasi mas maraming booking dito eh. Siguro mas marami silang piniprepare kaya ganun. Pero hindi, kahit kasi wala ganong booking ganun pa rin yung processing time. Okay, so malapit na din yung hatid nito mga boys. 60 lang yung fare nito eh, pero all goods. Ay, malapit na rin ako mga boys eh. Nakapinto mga boys doon lang sa may gate. Tapos walang note ng black and black. 5 star pa rin yan mga boys. Okay, so maraming customer na ganun mga boys yan. Kahit alam nila na hindi nakapin yung drop off location eh, wala lang. Hindi mo tatanungin, hindi. Hindi sasabihin. Pastilan. Okay, so maraming customer din kasi na alam ba, pagka alam nila mga boys na hindi nakapin sa bahay nila yung drop off, so naglalagay sila ng note mga boys na black and black. Okay, so natitrace pa rin sila ni rider. Pero yung yung pagkatapos mo book eh okay na wala man. Pero kung halimbawa nagre-reply din naman agad, okay lang, walang problema. Pero ibang customer kasi okay, so we'll update na lang ulit mga guys. Yan yung pang-anim na booking mga guys. So far naka ano na rin mga guys. So exit dito 432 na rin mga sa anim na booking. So kaya lang alas 9 tayo nag-umpisa mga guys. Okay, so nag-break naman ako ng alauna, balik ako ng alas 5. Okay, so we'll update na lang ulit mga guys. Okay, so it's 9:37 mga guys ng gabi. And we're up sa pang 7 booking mga guys at maambod na din mga guys. Okay, so pang 12 hours. 12 hours na natin ito ngayon mga guys. Okay, so mahigit isang oras din yata ako dun sa Chowking. Hira talaga. Okay, so pinasokan ako ng booking mga guys. Nagkantay ako ng ilang minuto, 15 minutes yata. Nag-follow up ako di pala patay pala yung device ng Grab. Okay, tapos nung na-punch na mga 30 minutes ulit bago nagawa yung order. So no choice mga guys, kailangan. Okay, so malapit lang dito mga guys. Maganda sana sa ganitong biyahe na pagkagabi kasi walang traffic mga guys. Problema nga lang kalaban ngayon mga guys, ulan. Then 9:38 na, marami na rin yatang vendor na nagsasarahan. There you go. Good evening po. Bali 361 ma'am. Bali 139 po. Ano ma'am? 139 ma'am. Ampa. 139 po. Okay na po. Ay. Salamat ma'am. Thank you po. Binigyan tayo ng tip mga guys. Medyo matagal yung order ni ma'am. 39 all goods mga guys, diba? Okay, so waiting ulit tayo mga guys. Sana meron pa. Okay, so kahit pa paano mga guys, may pailan-ilan pa namang vendor na open. Kaya balik muna ako ng tansa. Okay, so medyo lumalakas yung ambon mga guys. Papunta na siya sa ulan. Tapos may booking na rin ulit. May booking na ulit mga guys sa corporate naman dito sa McDonald's. Express po. Bayad na po. Tigdigidigs. Okay, let's go mga guys. Medyo umuulan na rin mga guys. Kay kaputi naman pero medyo kaya pa. Pero parang medyo malakas na. Okay.
Medyo palakas na mga koys. Suot muna tayo. Change outfit muna tayo mga koys. Okay, so all goods. Charger na lang mga koys. Okay, para di mabasa. Let's go. Grab corporate to mga koys. Bali nasa 2 kilometers. Paano lang to? Baba lang to mga koys. Baba lang fare ng corporate eh. Express. Okay, so tagal-tagal din ako hindi nabasa ng ulan mga koys. Mula last year pa yata. Hindi kasi ako bumabiyahe pagka umuulan mga koys eh. Maliban na lang pagka halimbawa nasa biyahe tapos inabutan ng ulan. Pero last year pa yun mga koys. Okay, so good tayo sa ulan. Balita ko may bagyo eh, pero not sure mga koys. Okay, so update ko na lang ulit kayo mga koys pagka nandun na sa Marate. May bayad gate dito eh. Di ko lang alam kung may bayad ngayon. Gabi eh. 10. Meron pa rin yata. May bantay pa rin yung gate nila. Okay, so ang tanong, saan dito? Black one that. Okay, ito na. Wala mga kasi. Walang doorbell. Walang doorbell. Ay, hello po ma'am. Hello. Ma'am, nandito na po ako sa labas po. Okay, so lumalakas yung ulan mga guys. Tapos maraming bantay dun sa maraming rider mga guys nakapwesto dun sa merchant. Sabagay kung nakadistansya ako ng konti tapos corporate yung booking mga guys, sa akin papasok, hindi sa kanila. Yun kung may corporate pa eh, may rider kasi sila mga guys kasi nagbubook lang sila ng corporate pagka halimbawa wala nang silang available na rider, ganun. Okay, so pero antay-antay pa tayo ng konti mga guys. So far mga guys naka 603 na, tapos 10:14 na ng gabi mga guys. Di naman natin i-consider na 12 hours siguro mga guys, mahigit kasi, or 13 hours no? Kasi natulog ako mga guys, malalas 2 hanggang alas 5. Actually nakabalik talaga ako mga guys alas 7. O, tatanggalin natin yung 3, 4, 5, 6, 7 o 5 hours. Okay, so 11 hours mga guys, less 5 hours. Okay, so yun pa lang yung working hours ko so far. So ganun tayo mag break time mga guys no? Hindi pa isa-isang oras 30 minutes or oras, hindi ganun mga guys. Yung break time dito oras. Charot lang, depende sa rider mga guys. May mga rider din na hindi nagbe-break time kasi pag nag-aantay ng booking kasi mga guys, break time na rin yun. Okay. Ay, so update ko na lang ulit kayo mga guys pagka nagkaroon ulit ng booking or pauwi na. Okay, so we're good for now mga guys. Medyo lumalakas na yung ulan. Okay, so 10:30 pa lang pala mga guys. Okay, so agapang na pauwi mga guys. Pero pagka pinasokan ng booking, go pa rin. Pero may mga tambay sa merchant mga guys. Okay, so tumawag yung customer ko mga guys, yung huling hatid, kasi kulang daw ng McFloat yung order niya. Pero upon checking dun sa merchant mga guys, tama naman. Okay, so ay sinabihan ko na lang sa merchant na tawagan nila ang customer, tapos explain na lang nila. So okay, so tumawag yung customer ko mga guys, yung huling hatid, kasi kulang daw ng McFloat yung order niya. Pero upon checking dun sa merchant mga guys, tama naman. Okay, so ay sinabihan ko na lang sa merchant na tawagan nila ang customer, tapos explain na lang nila. So
Ayun, wait lang mga kuys kasi nag-text ulit eh. Nag-reply ulit si ma'am. Basahin muna natin. Okay, gilid tayo, gilid. And sabi, may free coke float po ako. Ayun, may free coke float po. Okay. May free na coke float pala siya. Free na coke float pala si ma'am. Okay, so labas na ako dyan ma'am kasi ito na lang yung binigay ni merchant. Pag sabi niya kompleto, all goods na ulit. Lalo na pag ganyan mga free, hindi namin yan ma-check. Okay, so sinabihan ko naman si merchant na tawagan niya si customer at i-explain niya. Ngayon, kung halimbawa tama naman si customer, i-explain na lang ni customer yung side niya dun sa merchant. Tapos kung ano yung napag-usapan nila, kung halimbawa may free na coke float naman pala talaga, okay, so may rider naman si McDo, may atid niya. Okay, so no worries mga boys. Okay, so 600 pero at least naka 600 mga boys. So 603 yung kinikita yung buong maghapon, nabot ng magdamag. Kaya lang hindi pa ako inaantok din mga boys yan. Kaya siguro pagdating ng bahay hindi mo ako mag-off ng apps para just in case may pumasok, tatakbohin natin kahit umuulan. So ganun tayo ano ngayon mga boys, may term dyan desperado sa booking. Okay, so ilang araw din kasi ako hindi bumabiyahe mga boys. Habol tuloy ako ngayon. Okay, so yun mga boys, salamat sa suporta. Support. Okay, so yun lang muna for now guys, and then anak buhay ulit bukas. Syempre araw-araw naman, kaya lang may bagyo raw na parating, pero no choice tayo mga guys. Okay, so yun, mainit kanina tapos biglang ulan ngayon, tapos konti lang yung kinita. Okay, so ganun talaga mga guys. Yun nga, sabi ko dati pa na hindi lahat ng araw papabot sa akin. May mga araw talaga na ganito. Till next time mga guys, salamat sa pagsubaybay. Alam niyo na mga guys, mga kailangan pindutin niyo na. Okay, thank you for watching mga guys. Peace out.